Magandang araw po sa inyong lahat. Sa tutorial na to ay tuturuan ko kayo kung paano unang gamitin ang inyong Arduino microcontroller na mayroong 14 na digital pin. 0 hanggang 13, ibig sabihin 14 digital input siya, input-output. Yung may mga sign pong ganito, yan po ay PWM, 6 po yan. Bago meron siyang 6 na analog input. A0 to A5. Ito pong nasa harap natin ay Arduino Uno R3. Ito pong nasa harap natin ay dalawang klaseng board. Ito po ay true hole, ang kanyang IC. Ito naman ay surface mounted. Ngayon, anong kailangan natin pag magsisimula? Siyempre, kailangan natin ang board. Kailangan natin ng USB Type B, yung mga kadalasan ginagamit sa printer, at laptop o kaya desktop. Meron pa ako isang gustong pakita sa inyo, ang Arduino Nano. Kapares na kapares lang po siya ng Uno, pero mas maliit. Ang ginagamit natin ditong USB ay mini. Mini po siya, hindi po siya micro. Yung micro po ay pang kalimitang ginagamit sa charging ng cellphone. Ito po. Mas malaki po ng konti yung mini. Ngayon, bago natin install ang ating software, pakita ko lang sa inyo itong pagpasensya na ang ating board at medyo makalawang na, medyo matagal na santo. Itong kanyang IC na to ay tong true hole package natin ay Atmel 16U2 ang kanyang isang IC. Yan po yung nakikipag-communicate pag saksakan sa atin siya ng USB. Ngayon po, ito pong isa ay yan, baliktad, CH340G. Itong ating nano. Sa ilalim yung kanyang, ayun, CH340G rin. Baliktad siya. Pag nag-install tayo ng software ng Arduino, ito po ay mababasa niya kagad pag saksak natin, pero itong dalawa hindi. Sa kadahilan ng iba ang kanilang IC na ginamit. Hindi yung typical na Atmel din. Ngayon, punta na po tayo sa PC o sa ating laptop para i-download natin ng libreng Arduino IDE. Ayan, nandito na tayo sa ating PC. Buksan natin ang ating browser. Ang gamit ko ay Google Chrome. At punta tayo sa arduino.cc. Ayan, nandito tayo sa kanilang website. Punta tayo sa software downloads. Scroll natin ng konti pababa. Dito po tayo sa download the Arduino IDE. Dito po ako sa installer Windows XP and up dahil ang gamit ko ay Windows 7. Ngayon kung kayo ay naka Windows 8 o kaya 10, ito po ang pwede po kayo dito. Kung Mac naman kayo o kaya Linux, pwede po dito. Na-download ko lang ito. Yan. Pwede tayong mag-donate o kaya download lang. Ayan. Pagkatapos nyo pong ma-download, install nyo na rin. Dito siya sa aking downloads folder. Siya po ay naka-install na sa akin kaya hindi ko na po kayo mag-guide sa step by step na pag-i-install. Pero pares lang po siya ng mga normal na application na ini-install. Bago, ito na po siya sa aking desktop. Bubuksan ko na po. Habang hintayin natin siya magbukas, ito pong CH340G na driver ay kailangan natin i-download sa link na to. Ilalagay ko na lang sa description ng video na ito. Ito po siya pag na-download. Yan, i-run nyo lang po siya. Yun, i-install nyo lang po siya. Ayan, tapos na po siya. Okay. Ganun lang po ang pag-install ng driver ng CH340G.
para pag gumana ito sa atin. Yan, ito ng Arduino. Yan, meron tayong dalawang function, void setup, tsaka void loop. Number sa gilid, 1 to 9. Dito ko po yan nilagay sa preferences. At display line number. Wala pong check yan pag unang download nyo. Checkan nyo lang kung gusto nyo meron din kayong line na ganito. Okay. Ngayon, saksak na natin ang ating Arduino sa ating PC. Yan po, makita natin siya umilaw. Yan po ay on LED niya. Yung pong L na yun ay built-in LED niya. Yung isa po, nandun po yung on niya. Yung built-in LED niya, ito L. Yung ating nano, meron din siya. Ayan, L. Tsaka power. Mamaya, pagganahin natin silang tatlo. Pasukan natin ng sketch. Ayun. Punta muna tayo sa file. Example, basics. Bago, buksan natin ng blink. Yan, lakihan natin. Sa blink sketch, meron siyang multi-line comment. Ito po siya, yung may asterisk tsaka forward slash. Yan po ay multi-line para hindi po natin lagyan lahat ng double forward slash. Pero dito po tayo sa setup. Sa setup, sinet niya ang feed mo na LED built-in na output. Yung built-in LED po natin ay nasa pin number 13. Diyan po yan nakakonekta. Ngayon, punta tayo sa, itong board setup ay isang beses lang gagana pagbukas ng ating Arduino. Punta tayo sa board loop, digital write, LED built-in, yun po yung LED built-in na ginawa niyang output, high. Bago delay, 1,000. Ang 1,000 po ay yung value niyan ay microseconds. Ang 1,000 microseconds, milliseconds, sorry. Ang 1,000 milliseconds ay 1 seconds. Bago mamatay siya ng papatayin siya pagkalipas ng 1 segundo at mag-aantay ulit siya, babalik ulit siya sa unahan. Yun po yung loop, paikot-ikot lang po siya dun hanggat may power ang ating board. Ngayon, punta muna tayo sa tools, Arduino. Ang board ilalagay natin sa Arduino kasi uno ang ating board na nakasaksak. Kung nano po, ililipat po natin dito bago sa port. Ang port natin ay COM3. Depende po yan sa inyong computer. Para po malaman nyo, punta kayo sa control panel, device manager. Tapos natin ito. Ayan, sa ports. Ayan po siya, Arduino Uno, COM3. Makikita po natin yan dito. Arduino Uno on COM3. Dahil sinet natin siya sa tools, board, tsaka port. Yan po, yung dalawang yan ay mahalaga. Tapos, i-upload natin tong arrow na to. Mag-compile siya at mag-upload na siya pagkatapos niyang i-compile. Ang IDE po ay kino-convert niya, pag sinasabi niyang compiling, kino-convert niya tong code na to na nababasa natin sa code na nababasa naman ng ating microcontroller. Kaya po siya nagko-compile. Makita natin tong TX at RX ay magbe-blink pag siya ay nagtatransfer. Ayun. Ayun po. Magbe-blink na ang ating built-in LED. Ngayon, baguhin natin ng konti ang kanyang delay. Palitan natin, gawin natin 200 milliseconds ang on. 250 milliseconds ang off. Upload natin. Ayan, compiling siya. Yun, done uploading. Ayan na po, bumilis na po ang kanyang blink rate. Ganun lang po ang pag-upload o pag-testing sa unang salpak natin. Ngayon, tanggalin natin siya. Saksak natin yung ating SMD type.
Ito naman po, pulang kanyang ilaw. Ayun po yung L niya, yung built-in LED niya. Yan po. I-upload din natin dito. Ayan, compiling. Hindi po siya mag-upload kasi hindi natin nilipat ang port. Nawala po yung COM3 na kaninang Arduino natin. Tingnan ulit natin sa device manager. Ito po siya, USB to serial CH340 COM16. Kaya mahalaga pong i-download natin yung driver. Palitan natin sa tools, port, COM16, tools, board, yung pa rin, Arduino Uno pa rin, at upload. Ito po yung kanyang status bar. Sa kanang baba na to, bago ito po yung kanyang ginagawa, compiling sketch. Ito yung nilitan natin. Ayan po. Yun, done uploading. Ayan po, makita natin, siya ay nagbe-blink na ngayon. Bilisan pa natin ng konti. Gawin nating 100 milliseconds lang. Upload. Mapapansin po natin pag nandito po siya uploading na, bibilis ang RX-TX ay ilaw. Ito po ang TX nito at RX magkalayo. Ayan po ang tuloy na po ng kanyang blink rate. Ayun, testing naman natin ang ating Arduino Nano. Saksak natin ang ating USB na mini. Ayan. Umilaw ang kanyang power. Nag-blink ang LED. Ang built-in, yung pong may L. Ayan po. Patay po siya ngayon. Ngayon. Ayan. Naloloko ang ating USB. I-upload natin siya. Ayan, lumabas. USB to serial COM17. Check natin dito. Ayun, COM17. Nawala na rin yung COM16 dahil tinanggal na natin. Ngayon, balik tayo sa tools. Port, COM17. Tools ulit. Board. Try natin sa Nano. Tapos, upload. Ayan, compiling na naman siya. Dapat, pag nag-upload, magbe-blink itong ating built-in LED ng 100 milliseconds o 5 beses sa 1 segundo. Ang mga microcontroller po talagang mabibilis. Mas mabilis pa sa ating mga tao. Ayun po. Ibig po sabihin siya ay gumagana. Ngayon, lagyan natin ng LED. Tanggalin ko muna to. Punta muna tayo sa balik tayo sa ating Arduino Uno. O tayo ng breadboard. LED. Kaya ako lang ako ng LED. LED at 330 ohms resistor. Ngayon, kailangan din natin ng mga jumper wire. Mga LED na ganito po ay kanyang positive palagi ay yung mas mahabang paa. So, dito tayo sa kabila. Ito pong breadboard ay ito po, wala po siyang balat. Meron siyang tape noon, natanggal na. Nung tinanggal ko sa kanyang pagkakapitan. Ayan po ang connection niya, magkakasama lahat to. Yun, tsaka yung rails sa baba at rails sa taas. Po, balik po to, connected lahat, pag ganun, pag ganun.
Okay, lalagay natin itong ating maiksing paa sa negative. Ayan po. Lagyan natin ng 330 ohm resistor. Mahalaga po ito, 330 o 200 sa mababang resistance lang po para maprotektahan natin ang ating controller. Lalagay pa ako ng green. Ito isa. Layo natin konti. Yan. Bali, ito ay kanyang negative. Nasa isang negative na lang sila ngayon. Bigyan ko rin ng 330 ohms. Bago, lagyan natin sila ng yung negative. Lagay natin sa ground ng Arduino. Nasa ng kanyang ground. Meron siyang dalawang ground dito sa baba. Meron siya isang ground sa tabi ng pin 13. Dito ko na nalalagay sa baba. Bago, kuha tayo ng pin 13. Yan. Ilagay natin siya sa red dito sa may resistor. Ayan, nagbe-blink na po siya. Kasabay lang po siya nung built-in LED. Kasi po doon nakakonekta ang ating built-in LED sa pin 13. Ngayon, lagyan natin ng power itong green LED natin. Lagay natin sa pin 7. 7, ayun po. Sa pin 7 siya. At pailawin natin silang dalawa. Close na natin to. Dito tayo sa bagong code. Ayun. Dito tayo sa setup. Sa setup, dahil itong mga pin natin na to, yung 0 to 13 ay input o output, kailangan natin sabihin sa kanya na kung ano ang nilagay natin sa pin. Lagay natin pin mode. Ang pin 7 ay output. Bago semicolon. Yan, ganyan po ang pagta-type. Yung pin mode, big letter M. Small letter na po lahat. Pag mali po kayo ng spelling, kunyari itong P, ginawa nating big letter. Yan po. Kulay itim po siya. Kaya po doon natin malalaman na mali ang ating code. Bago, open parenthesis, 7, output. Close parenthesis, semicolon. Ibig po sabihin yan, dineclare natin na ang pin number 7 ay output. Yun, ganun din ang gawin natin sa pin 13. Yan. Yan lang po sa setup. Yan po ay isang beses lang magaganap. Dito tayo sa loop, sa forever na loop. Ang itatype natin ay digital write. Yan. Ang digital write po ay dalawa lang ang value. Anong pin muna ang ating digital write? Pin 7, bago, dalawang, anong lalagay natin? High, semicolon. Ayan po. Ang ibig sabihin ng high ay on. Ang digital po, digital write, dalawang klase lang po. On o off. High or low, o 0 or 1. Ganun din gawin natin sa pin 13. Digital. Tingnan nyo po ang spelling. Big letter W. 13. Lagay natin dito. 1. Yan. Control T. Yan po. Auto format. Upload. Save. Mali. Hindi ko na ilipat ang port. At ang board. Uno. Port number 3. Ayun. Nag-error na po siya. Ayan. Upload ko ulit.
Ang gagawin lang ng ating microcontroller ay sindihan lang yung dalawang LED natin. Ayun po. Nakailaw na po siya. Papatayin ko ang ilaw para makita natin maigi. Yan. Nakailaw na ang green. Nakailaw na rin ang red. Medyo malabo yung ating green. Okay. Wala na siyang gagawin dyan. Forever na siyang nakasindi kasi hinay natin siyang dalawa. Ito pong high tsaka tong 1 ay pares lang. Pero para sa coding, mas maganda ilagay natin dito high. Para mas madaling intindihin. Ayan, pwede rin tayo maglagay ng comment. Ito ay buhayin. Pangit. Sindihan ang LED sa pin 13. Ayan po, comment lang po yan. Baliwala yan sa ating microcontroller. Useful po itong mga comment pag nagpapasa tayo, nag-share tayo ng ating mga code. Ayan, dagdagan natin ng delay. Delayin tayo ng 300 milliseconds. Ayan po, open close parenthesis, small letter lahat ng delay, semicolon. Bago, digital write ulit tayo. Pwede natin itong copyain. Control C, Control B. Ayun, gawin natin. Patayin natin yung nasa pin 7. Gawin natin low. Kung sabihin ng low, patay. Ito, patay. Pagkantin natin comment dito. Gawin natin buhay. Yun din dito. Dahil dito, pin 7 ay pinatay natin. Okay lang dito, gawin natin buhay. Ito naman ay papatayin natin. Ganyan sa low. Ito ay buhay. Ito ay patay. Patay po yung LED. Wala po tayong pinapatay. Bago, lagyan ulit natin ng delay. 300. Ayan, mali. Ayan, mali. 300, mali. Ayan, semicolon, Control T. Auto format, Control U. Upload. Ang gagawin po natin ay patay sindi silang dalawa. Ayan, compiling sketch. Yun, nag-upload na. Ayun na po. Palitan sila ng ilaw every 300 milliseconds. Ngayon, subukan natin magdagdag pa ng isang ilaw. Wala ko ng LED at 330 ohm resistor. Yung tayo sa dulo. Resistor. Blue LED. Kung mabompa sa positive, lagay natin sa negative tong mixi. Tapos kukuha tayo ng jumper wire. Blue na rin. Ayan. Lagay natin dito. At hanap tayo ng pin. Lagay natin sa pin 6. Ayan. Sa pin 6 ay kulay blue. Ayun. Sabihin natin sa microcontroller na ang pin 6 ay output. Para mabawasan ang ating pagta-type, mag-copy paste na lang tayo. Copy, paste. Ito ay pin number 6. Ayan. Ngayon, dito sa baba, kaya natin mag-blink yung dalawa bago yung, kahit marami po tayong space, ay okay lang. Babaliwalain lang yan ng ating compiler. Ang space po sa kanya ay baliwala. Ang comment ay baliwala. Ang multiline comment ay baliwala.
Ngayon, bukasan natin, masyadong marami. Dito naman, digital, right? Ang number yun, 6, high. Ngayon, tapos, delay tayo ng 1 seconds. Bago digital right ulit. 6, low. Bago delay ulit ng 1,000. Ibig sabihin, magbublink siya isang beses. Ngayon, gusto ko mag-blink siya ng 3 beses pagkatapos mag-blink nung dalawa. Copy ko lang po yan. Paste ko dito. Isa pa, paste. Ayan. Upload na natin. Nakakatuwa na to. Magbe-blink yung dalawa, red tsaka green, bago magbe-blink ng 3 beses yung blue. Nagiging ba yung 7. Green, red, blue, blue, blue. Yan, mukhang may ilaw ang ating green. May ilaw ang ating green. Reset natin. Hindi namamatay ang green. Opo, hindi po namatay ang green. Bakit? Bakit hindi namamatay ang green? Kasi dito patay siya. Yung green po natin sa pinsan. Dito buhay. Bago nag-delay tayo, hindi na natin siya ginalaw. Kaya pagdating dito para sa ulit mamamatay. Ngayon, lagay natin siya dito. Digital. Okay. Gawin na lang natin din siya 3 beses. Copy natin to. Paste. Paste. Control T. Yan. Tapos, patayin natin tong 7. Digital. Right. Ayaw. Right. 7. Low. Semicolon. Control T. Okay. Upload. Yan po. Ang mangyayari sa ating ilaw ay on. Green, red, green, red, green, red, blue, blue, blue. Yan po. Compiling na po siya. Yan. Blue. Blue. 3 seconds. Blue. Up. Balik sa ibabaw. Red, green, red, green. Okay. Ganun lang po ang pag-on at pag-off ng LED. Ngayon, kung tatanggalan ko ito ng power, kung yan ay ating tatanggalan ng power, at ilagay natin ang kanyang power sa power bank. Ito po power bank, namatay na po siya. Ilagay natin siya ng power. Ayan, sumindi siya. Yun na po. Forever niya na po yun. Yung program na yun. Kahit wala po siya sa computer. Papakita ko lang po sa inyo ang aking isa pang Arduino Nano. Meron siyang 4 na wire. At meron siyang LCD na 4 wire. Po, nilagyan ko po siya ng bahay. Po. Lagyan ko siya ng power. Galing sa aking power bank. Ayos mo. Yun. Yan po. Bago po natin tapusin ang bidyong ito, meron pa ako isang gustong ituro sa inyo. Paano kung nagbago kayo ng isip, yung
pin 6 gusto nyo ilagay sa pin 5. Yung pin 7 gusto nyo ilagay sa pin 8. Yung pin 13 gusto ilagay sa pin 12. Lagay natin tong pin 6 sa pin 5. Sa kang ilaw. Yan. Gusto natin ilagay ang pin 7 sa pin 8 at ang pin 13 sa pin 12. Ayan, wala nang sumindi. Madali lang po yan. Ayan, matalbog-talbog. Papalitan lang natin lahat ng pin 7 ng pin 8. 8. 8. Huwag lang ganyan. Ngayon, maggagawa na lang po tayo ng variable. Tatype natin sa taas po, bago mag-void setup, int. Lagyan natin ng pangalan. Ano yung nasa pin 8 na natin ngayon. Dati nasa pin 7, yung green na LED. G, LED. Kahit ano po, pangalan. Kahit Rizal. Bago equals. Biro lang po. 8. Ngayon, semicolon. Bago yung isa, int, red, LED, equals. Galing pin 13, nilagay natin sa pin 12. Ngayon, isa pa, tatlong LED yan. Ano isa, blue, LED, equals. Saan ba natin nilagay ito? Ito yung nasa 5. Lipat natin sa 4. Ayan. Ngayon, lahat ng 8 o 7 noon, gagawin lang nating gilid. Ayan. Copy ko to. Control C. Itong 8. Control B. Ito yung 7 niya kanina. Ayan. Control B. Control B. Control B. Control B. Bago itong ating red LED, copy natin. Control B. Yung pin 13, yung ating nasa pin 12 na siya. Lipat natin. Yan. Bago itong blue LED, copy natin. Control paste. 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 Yan. Upload natin. Ang ibig po sabihin nito, nag-declare tayo ng global variable. Declare po natin ang pangalang gilid. Pwede po natin ilagay kahit anong pangalan natin. Kaya yan pong napili ko kasi green na LED. Ayun. Problem. Bakit? Kasi sa power bank nakasaksak ang Arduino. Lipat natin siya sa USB. Sa kablang USB. Yun, sumindi na. Upload ulit natin. Compiling ulit. Ngayon po, kanina dineclare natin sa pin mode sa setup na ang pin number 7 ay output. Ngayon, ang dineclare na natin ay GLED. Ang GLED ay equivalent ng pin number 8 dito po sa taas. Yan po yung pagde-declare. Lahat ng may GLED, ang ibig sabihin yan, pin number 8 yan. Yan po. Nag-upload, bumalik na po ang kanyang program. Ayun, paano kung gusto ulit natin ilipat? Madali na. Yung pin 13, ilagay natin sa pin 11. Bago yung blue, gawin nating pin 3. Yan po. Yung
green ay hindi natin ginalaw. Yung red na LED ay nilagay natin sa pin 11. Ang babaguhin natin ay ito lang. Ito ay lalagay natin sa 3, yung blue. Yan. Yun po, ganun pa rin. Ganun lang po ang paglilipat. Ngayon, pwede rin tayo mag-declare dito ng delay. Halimbawa, lagay natin dito ay int. Ang maganda. D lang. Para ng iba. Equals. Lagyan natin D1 equals. Ilan yung delay natin? 300. Gawin natin 200. Semicolon. Isa pa. Int D2 equals 500. 500. Semicolon. Ayan. Nag-declare na naman tayo ng global variable na pangalan ay D1. Ang D1 ay 200. Pwede natin siyang ilagay sa ating delay. Ilagay lang natin dito D1. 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 Dito naman, gamitin natin yung D2. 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 At yung uli ay, huwag natin galawin. Upload natin. Yan po, mas bumilis ang kanyang blink rate. Pinakamatagal yung off ng 1 seconds. Yan po. Pwede natin itong gawing D1. Pero, ang okay lang po yung D1 tsaka dito kasi delay time po yan. Pwede po natin magpalit ng delay time dito na lang. Kaya gusto ko 50 milliseconds. Dito 30 milliseconds. Napakabilis na po nito. Upload natin. Ayan, compiling siya. Minsan matagal mag-compile, minsan mabilis. Ayan po, nag-upload na siya. Ayan po. Ganun lang po ang paglalaro sa delay sa ating Arduino sa paggamit ng global variable. Ngayon, ito pong global variable ay pwede siyang dineclare natin itong tatlong LED na ginagamit natin sa void setup tsaka sa void loop. Tinawag natin siya sa void setup tsaka sa void loop. Pero itong D1 tsaka D2, hindi natin siya ginamit sa setup. Ginamit lang natin siya sa loop. Kaya itong pagde-declare natin, cut natin to. Ayan. Pwede natin siya ilagay sa void loop. Control T, correction. Upload natin. At ang tawag na po dito ay local variable. Pag nasa taas po siya, labas siya sa void setup, labas siya sa void loop, yung pa ay global variable. Ibig sabihin, pwede natin siya gamitin kahit saan setup, kahit saan function. Pero pag local variable, kagaya nito, nilagay lang natin siya sa loob ng void loop. Sa void loop lang po siya gagamitin. Hindi tayo pwede tumawag ng, kunyari dito, delay. Gusto natin mag-delay sa setup. Delay D1. Upload natin. Compile. Pag-check po, compile lang po siya, hindi siya mag-upload. Pag tong arrow na katabi niya, upload po yan.
Yon, error. Ang sabi, D1 was not declared in this scope. Kasi hindi niya alam kung ano yung D1. Pero pag tong D1, Control X. Cut ko lang, Control B, compile ko, Control T. Auto correction, auto format. Okay, check ko lang. Compile natin. Mawala na po yung error na yan. Kasi tinawag natin siya sa void setup at sa void loop. Yun po. Yun po ang pagkakaiba ng global variable at local variable. Sana kayo'y may naintindihan sa aking tutorial na medyo magulo. Pero masaya po itong Arduino na to. Sana po'y nagustuhan nyo ito at i-like nyo ang aking channel. Share nyo na rin. Subscribe na po kayo para po sa ating mga susunod na tutorial. Maraming salamat. Tanong lang kayo sa comment section kung meron kayong katanungan. Kung may nakita kayong maling ginawa ko, ay sabihin nyo lang po. Yun lang po. Bisitahin nyo lang po ang aking Facebook page, Pinoy Elektrisyan.